Game na! Ito, kunwari lang yan. Expiration date Hindi, niyan. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Another day, another edition na naman natin gagawin ngayon. So ngayon, dito ako sa bahay ng mag-asawang Urbeneta, si Jovelyn at si Wally! Shoutout muna, Wally! Shoutout nga pala sa mga... Yun. Mga taga-Pasay! Yan! So ito na nga, Jo, balik ka dito. Lapit ka dito. Yan. So ngayon, dahil nga ito yung bahay nyo, diba? So ang gagawin natin is di ba may mga bag raid na tinatawag. So ngayon ang gagawin natin, i-raid natin yung inyong rep. Okay. So ibig sabihin, titignan natin kung ano yung mga laman ng rep nyo. Okay, so ito yan guys ha. Hindi ko alam, o hindi pa namin alam kung ano yung laman ng rep nila. So sila lang yung nakakaalam. Kung napadaan ka na sa akin channel, bago ka pa lang dito, so huwag mo kalimutan mag-subscribe. I-hit ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng videos ko. Alright? So simulan na natin in 3, 2, 1, go! 3,000 years later. Ayan, so welcome sa aking channel. So Jo, kamusta ka na? Okay naman. Yes, so anong gagawin natin ngayon? So, sabi mo nga, gusto mo yan. Titignan natin yung nilalaman ng aming ref. Wow, Shal. Ano ba yung brand ng rep nyo? Higher. Puta brad, ganun kakayaman! Higher. Oh, gaano kataas? Ganun talaga? Seryoso. Hanggang ano ko lang siya, bewang lang. So, bago Higher tapos inverter siya. Ang galing! Ang galing! Yaman. Sino nag-sponsor? Sino nag-sponsor? Siyempre, ang ating kagawad, Wally Urbeneta. Yes! Gago! Kagawad. Binili ni ano. Nakita ako ng mga tanong ko. Huwag ka mag-alala. Nabigay ng iyong asawa. Yes. Yes, ang sweet ng asawa. Okay, so gagawin natin ngayon. Okay. So wala na patumpik-tumpik pa, titignan natin yung laman ng ng rep nyo. Ready ka na ba? Ready na! Paano masabi? Handa ka na ba? Game na! Let's get ready to rumble! Okay, sige game, buksan mo na! 1, 2, 3, go! Saneng! Wow! Wow, taray! Wow! Ang daming laman! Puta brad, ganun kakayaman! Yan. Iba din. Wow! Pang isang buong supply to ah. Oo. Okay, sige. I-ano mo sa amin, ipakita mo sa amin kung ano yung mga laman. Bilisan mo lang ha. Sige. Oh. Ayan, so sabi nga, mabilis lang. Meron tayo ditong itlog! Para saan? Siyempre, pang almusal, pang prito-prito, kada umaga. Paborito ni Jovelyn kada Oo, umaga. mabilis ang almusal, itlog, piprito ka lang ng itlog. Okay, and then? Ayan, meron tayong sweet and pineapple. Wow! Del Monte, baka naman. Monte baka naman. Oh, then? Ayan, meron tayong Chucky. Ang pataba. Oh, kaya nga tumataba si Wally. So, yan, mahilig kami sa tinapay. So, may mga palaman tayo, peanut butter, paubos na. Ladies choice na chicken spread, mayonnaise. Yan, Iba-ibang brand ng ladies choice Oo. yan ha. Tapos Mayaman. meron din tayong Eden cheese. Hindi Eden. Sorry. Meron tayong Eden cheese. Okay, ano ba? Sige. Kanya-kanyang school. Oo, Kanya-kanyang pronunciation. school. Oo. Yes. So, Eden sa'yo, Eden. Oo, ganun sa Harvard. Wow! Ganun pala sa Harvard. Ayan, wag na to. Charot. Okay, Ayan, tapos, ano yan? meron tayong Nesty. Nesty. Ito, kunwari lang yan, Bio 50. Biotic. Papapayat. Sakto lang. Saktuhan lang. Ayan, Ito. tubig. May honey tayo para pang partner sa lemon. Wow! Para healthy. Oh, Para naghahanap. healthy. Healthy living ba kayo? Ayan. Meron din tayong non-fat milk. O, diba? Meron tayong Chucky papataba. Meron din tayong non-fat milk. Diba? Expiration date Hindi, niyan. meron pang ano naman siya. November November, this week na November lang ba yan? 19, 2020. This week na nga lang yan. Hindi na lang. This week na lang yan. So, Ayan. consumable na lang yan this Yes, week. Okay. Ang galing! Ang galing! So, Bago tayo dyan sa freezer, ano muna yung nasa baba? ayan, meron tayo ditong quake. So, Wow. Baka naman, wait. oo, masarap yan. Ano yan, Nats? Parang pinamabaon mo?
Ayun yung baon. Oo, pangbaon. Or kaya pag nagugutom, Ah, okay. meron tayong madudukot. Ayan, Yakult. Paborito ng aking asawa. Okay ka ba, Chan? Yakult every day, okay. Wow! Ang sweet, Yakult. Ayan. Kakapanibago ah. Oo nga eh. Hindi pa nga rin. Kaya nga eh. Meron din tayong chocolates. Chocolates, Pero ito, bigay no? lang to ng tinuturuan ko. Wow! Wow, ay, may estudyante ka. Oo. Okay, mamaya natin yan. Wag. Ayan, Tapos so, yan. meron tayong... Ano yung binababa mo? Ano ba to? Ano binababa mo dyan? Ano ba to? Ayan, meron tayong Oh. harina. Ba't may harina dyan? Ayan. Kasi kapag gumagawa ko ng cheese sticks, yan, binabalutan ko ng Ah, harina. okay. Siguro di mo, Diba? bago lang yun nandiyan dyan ha? Oo, bago lang yan. Ayan, meron din tayong margarine. Wow. Kasi gusto ko pag nagpa-fried rice, margarine ang nilalagay. Yun, oh. Meron din tayong asukal. May asukal din. Meron Tapos tayong may din orange. cheese. Oo. Tapos may ano din. Ayan, meron tayong Eden cheese. Medyo dinamihan na natin kahit pa paano yung stocks. Kasi para- mahilig si Wally sa cheese, di ba? Yes, at Oh, saka diba? para sa buko salad. Wow! Wow! Pang-advance Christmas? Oo. Advance na kayo ha? Magno-November pa lang ha? Ayan, ito kanina sobra kondensada sa Ay, ginawa nating Alaska. nilagay sa Alaska. Oo. Nilagay Ay, sa sa- Alaska. Nilagay sa spaghetti. Ayan, Oo. nakabawi ako. Ayan, so meron din tayong orange. Orange. Okay. Sa baba, Ito merong harina. Ito Harina. para sa cheese stick, breadcrumbs para sa cheese stick. Ito Wow. sobrang egg. Dami yung itlog ha. Hindi kayo milig sa itlog. Oo, kailangan. Tapos, Ano yan? yan yung kalamansi ko, kulay dilaw na. Parang orange na rin yan ha. Oo nga eh. Pa-orange na yung kalamansi nyo ha. Tapos patatas. Para din sa cheese stick. Hindi naman. Stop lang. Stock. Ayan. Ay, sa baba. Ito naman, yung ano bang tawag dito? Ano Wake tawag up dito? oats daw. Oo. Oatmeal. Paano masabi? Para partner dito sa gatas ko. Na malapit na mag-expire. Meron din tayong, breakfast cereal. Breakfast cereal. Breakfast cereal. Oh. Yan, Nestle Cream. Partner sa Eden Cheese. Eden cheese. Eden Okay, taray. Ayan. So, ayan, sa spaghetti. So, yun lang. Meron tayo dito wiggles. Binibigay ko sa sinututuran ko para gift sa kanya. Oh, yan. So, Makakaabot ba yan sa amin? oo naman. Oh. Honey for you. Hey for you. Wait, thank you. Oh, Hello. baka naman Wiggles. So, Oo. alam nyo na. Yan. So, Okay, let's go naman tayo doon sa freezer mo. Ito na. ito. 1, 2, Tada! tara! Wow! Ba't may Eden din doon? Ito kasi para sa cheese sticks. Cheese kasi, stick din yan? Cheese stick din yun? oo, kasi kapag gagawa ka ng cheese sticks, mas maganda yung pinifreezer mo muna yung cheese. Ganun Para pala pag yun. i-slice mo, medyo matigas siya. Di Ganun mahirap pala i-slice. yun. So, meron tayo ditong TJ na Pure Foods. Wow, Oo. cheese dog. Kasi nga mahilig si Wally sa cheese. Mahilig Puro sa cheese. Meron tayong tocino. Meron tayong, Ano yan? ito, longganisa. Hotdog. Oo, longganisa. Skinless longganisa. Skinless Parang- tong ganisa. Meron tayo ditong pang burger. Hindi na rin kayo ng burger. Hindi naman. Ay, hindi na. Parang pag trip dahil nga mahilig sa tinapay, pag kaysa bibili ka pa ng burger, o di ba? May Wow. may patty na yan. So, yun lang. Yun Ito, lang. meron din tayo. Meron pa tayo salad. Kakainin May salad pa. Gagawa. Ayan. Para sa inyo to. May pa salad. Ilabas mo na yan. Oo, mamaya palamigin muna natin. Ito. Wow! Ikaw gumawa niyan? Yes! Gagawa ulit ako. Pandagdag. Wow! Sige. Para sa inyo. Pare, aga-aga. Pasto dito ah. Oo, pasto. Tapos, Taray. meron din tayong, wow, ito sa challenge. Hmm. Meron din tayong bacon. Wow, kung mayaman. Pag nag-ano ka, nag-spaghetti ka, carbonara niya. Nung nagawa ko ng carbonara, hinati ko lang kasi mahal. Yun. So, Ayan. yun na. Oo. Okay Ito, na meron yun? tayo dito sa cheese. Ay, meron pa ba? Okay. Ayan, ito, yun nga, buko. Buko. Para ngayon, gagawa tayo buko salad. Okay. So, tuturuan mo kami gumawa ng buko salad. Wow, sige. Sige lang. Hindi, okay na yan. Oo, so yun lang guys. So, ito na kanilang rep, guys. Sobrang dami nilang stocks. Pero okay yan, guys, kasi
para hindi na kayo palaging lumalabas, Yes, di ba? correct. So, importante na marami kang stock sa bahay nyo. Correct. Alright, so ayan. That's it guys, ayan. So, yun na po yung ating rep raid na ginawa natin sa bahay nila Jovelyn Modesto Urmeneta. Ayun, busy si Wally Boy. At syempre pa guys, thank you so much sa lahat po ng mga new subscribers ng Norris TV. At syempre, don't forget to follow me on my Facebook page, Norris TV, and also like and share this video. Baka may gusto kang sabihin. Wala naman. Shoutout kay Sasa ko, kay Mush. Oo, Mush. Ayan, tsaka Thank you. advance happy birthday sa kuya ko. Hoy! Sa aking kapatid Joel at aking mahal na asawa. Parehas na mag-birthday sila ng kapatid. Wow, asawa. happy birthday Dominic. Advance happy birthday Dominic. Wally, advance happy birthday. Joel Modesto, advance happy birthday. And Mush, yung aso nilang alaga, advance happy birthday. Ayan. Thank you so much guys. And that's it for today. Kung nagustuhan mo itong video na to, ay huwag kalimutan i-like, i-share ang ating page. Yes. At syempre, mag-subscribe ka na Norris TV. Thank you so much. Bye! One of the mission statements of Wakalas Productions is to provide our viewers and listeners a great alternative platform of entertainment. What started out as humble YouTube lifestyles, Wakalas Productions now has a growing cast of members to provide you more with content aside from our YouTube live streams. Wakalas Productions presents Wakalas Radio, a podcast show full of various topics and discussions brought to you by the men and women of Wakalas Productions. Trends, news, and issues, not only to entertain, but to enlighten the brain. Wakalas Radio will showcase the voices of your favorite hosts from Wakalas Productions, Pops Nation, Corny 2, Darren's Diary, GND Vlog, Shadow Key Zone, Daddy Boom, Team Mabi TV, Ali Mokoy, Zilfit Vlog, Joe RPG, Norris TV, and Off Day po ako. Grab your listening devices and catch Wakalas Radio on these major podcast platforms for free. Spotify, Google Podcast, Overcast, Pocket Cast, Radio Public, TuneIn, Castbox, Apple Podcast, iTunes, and Breaker. But this show is not just limited to us. If you think you have the voice that you want to be heard in podcasting, just send us your inquiries on how to be a part of Wakalas Radio or how to start your own podcast show. But wait, there is more. You can also catch us in our official website, www.wakalasproductions.com, where you can check out our featured shows, replays of our live streams, inquire about our digital media services, training, advertisements, and projects. You can also follow us in our official Facebook page, www.facebook.com/Wakalas Productions, so you can stay connected for the latest news and updates about the programs in Wakalas Productions. If YouTube is enough for you, then you can still watch your favorite Wakalas programs in our individual YouTube channels. All of these and Wakalas Radio now ready for your viewing and listening pleasure. Brought to you by Wakalas Productions. Now, back to you, hosts.